meron akong avocado, 4 na pirasong eggs, iboboil ko siya. Kaya kung ginawang 4, isa lang yung kailangan ko. The rest ay gagawin ko yung egg salad for tomorrow. At meron ako ditong tinapay, i-grill ko lang siya. And that's for my breakfast. So, bago ko siya i-grill yung tinapay, i-grill natin siya without using oven. Sa stove lang. So, no oven, no problem. Yung tinapay ko, i-grill ko siya, lalagyan ko muna siya ng butter para hindi siya mag-dry. Hidan lang ng butter. Yan. Tapos saka ko lagay yung aking queso. And butter din sa outside ng bread. Kasi ito yung pinaka natin sa kawalan. Ganun lang kadali. And i-grill na natin siya. I-boil natin yung eggs natin. Takpan lang natin para madali siyang mag-boil. Iinit lang natin yung ating pan. Saka natin ilagay yung ating tinapay. Cheese sandwich. Mainit na siya, pwede na natin ilagay. Ayan. Narinig niyo. Huwag lang masyadong lakasan yung apoy kasi nasusunog agad yung tinapay mo. Medium lang siya. Dandahan lang ba. Just wait until mag-brown yung outer surface at the same time mag-melt ng konti yung queso. Baliktad natin sa kabilang side. Baliktad natin siya ulit. Yan, kasi para hindi siya, para magpantay yung kabilang side. Just wait until mag-melt out ng kunti yung ating queso. At i-flip natin ulit kasi nasunog na siya. Gusto ko yan. Medyo dark talaga siya. Dark brown. Talagang grilled na grilled yung itsura niya. Okay. Yan. Pagka ganyan na yan, oh. Nag-melt na yung queso. Masarap na yan. Luto na yung ating grilled cheese sandwich. Antayin na lang natin yung ating itlog. So, ayan, luto na yung itlog natin na nilaga natin, binuhal natin. Tapos, yung ating grilled cheese sandwich is luto na rin. So, ito yung ating avocado. I-slice ko lang siya. At kung bago lang kayo sa akin channel, please subscribe, like, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos.
i-slice natin. Ayun na, tapos ilagay sa plate, serving plate, at ilagay din natin, sama natin sa ating grilled cheese sandwich. Yan guys, ready na to serve. Thank you for watching.